Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Romar. Taong 1982, Hindang, Leyte. Matagal nang naninirahan sa Hindang ang pamilya ni Romar. Ang kanilang tahanan ay hindi gaano kalakihang kubo na nakatayo sa gilid ng palayan, di kalayuan sa baryo. Gawa ito sa pinagtagpi-tagping kawayan. May bubungang nipa na kupas na sa init at ulan at may silong na nagsisilbing kulungan ng kanilang mga manok at isang payat na kalabaw. Bilang panganay sa 7 magkakapatid, ang buhay ni Romar ay umiikot sa paghahanap buhay para matulungan ang kanyang mga magulang na naghihikaos na rin sa araw-araw. Sa madaling araw, bago pa man sumikat ang araw, nasa bukid na siya para tulungan ang kanyang ama na si Mang Teroy. Ang kanyang ina naman na si Aling Rosa ay abala sa pag-aalaga sa maliliit pa niyang kapatid, habang ang ikatlo niyang kapatid na si Luna ang nagsisilbing pangalawang ina. Si Luna ang tagasalok ng tubig sa sapa, tagaluto ng kaning lamig, at ang tanging may boses kapag nag-aaway ang kanilang mga magulang. Malumanay ito kung magsalita, ngunit bawat katagang lumalabas sa kanyang bibig ay may kabuluhan at laman. Likas din siyang matalino, at dahil dito kung kaya't marunong makinig ang tatay nila sa kanya. Ayon kay Romar, hindi naman laging takot ang bumabalot sa kanilang lugar. Oo, may mga usap-usapan at kwento, pero hindi ito madalas nangyayari. Subalit ang lahat ay nagbago nang mamatay ang isang matandang bao na nakatira sa dulo ng kanilang baryo. Kilala sa kanilang lugar ang matandang yon, hindi dahil sa nakakaawa ito, kundi dahil sa usap-usapan patungkol sa alaga nitong hindi na isalin sa sinuman bago ito nalagutan ng hininga. At ayon sa mga matatandang nagpakalat ng kwento, isang karumal-dumal na alaga ang naging malaya mula sa bigkis ng tali ng matanda. Sinubukan nila itong hanapin para patayin, pero sa kasamaang palad, naging mailap ito sa kanila. At sa paglipas ng mga linggo, dahan-dahan na itong nakalimutan ng tao. Isang hapon, habang abala si Luna sa pagsasalok, nakakita siya ng isang kakaibang itim na ibon na may sugat ang pakpak. Kalahati ng katawan nito ay basa na ng tubig, kaya naman dali-dali niya itong nilapitan. Marahan niyang ginamot ang sugat, pinakain at pinainom bago niya ito tuluyang pakawalan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ang ibong yon ay hindi ordinaryong hayop, kundi ang gutom na espiritu na naghahanap ng bagong katawan. Simula ng hapong yon, nag-iba ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Ang mga aso sa kapitbahay ay ayaw ng tumahol. Sa halip ay naglalaway ang mga ito sa takot at nagtatago sa ilalim ng bahay. Ang amoy ng paligid ay naging malansa, tila bulok na karne na pinabayaan kung saan. At ang pinakamalala sa lahat, ang biglaang panghihina ni Luna. Ang dati niyang masiglang muka ay tila hinihigop ang kulay gabi-gabi. Nang mapansin ito ng mga magulang niya, kaagad itong humingi ng tulong kinabukasan, pero hindi pumayag si Luna. Ang rason nito, simpleng sakit lang ito, kaya hindi nila kailangang mag-alala. Di naman ito pinansin ni Romar, sa kadahilan ng ramdam din niyang malakas ang kapatid niya. Subalit nagkamali siya. Pagkaraan ng 3 araw, palagi na itong nakahiga. Tuwing hapon inaapoy ng lagnat, pero kapag sumasapit ang gabi, bumabalik naman ito sa normal. Maayos itong nakakatulog, kaya hindi nila ito gaanong pinapansin. Sa isip-isip nga noon ng kanilang ama, napasma lang itong si Luna dahil sa araw-araw nitong pagtatrabaho. Kaya pansamantala, ito na muna ang umako sa trabahong nakatorno rito. Subalit pagtungtong ng gabi ng Biyernes,
Habang nag-aaral si Romar sa ilalim ng aandap-andap na liwanag ng gasera, nakarinig siya ng isang kakaibang kaluskos. Hindi ito tunog ng daga. Ito ay tunog ng matutulis na kuko na dahan-dahang gumagapang sa dingding nila na gawa sa kawayan. Pababa, paakyat, tila sinusukat ang kapal ng harang sa pagitan nito at sa kanilang pamilya. Dahil sa pangyayari, kaagad niyang pinuntahan ng mga magulang niya. Subalit nang makarating siya sa pwesto ni Luna, napansin niya na dilat ang mga mata nito. Nakatitig sa kisame, nanginginig ang mga labi. Sinubukan niya itong tawagin pero wala itong naging reaksyon. Doon niya nalaman na ang kanilang tahanan ay naging isang kulungan at may isang makapangyarihang nilalang sa labas na dahan-dahang naghihintay ng tamang pagkakataon para pumasok. Ang kaluskos sa bubong ay naging malalakas na kalabog. Tila may malaking sanga ng puno na bumagsak sa bubong nilang gawa sa nipa. Sa loob ng kanilang bahay, ang liwanag ng gasera ay sumasayaw na sa takot at paunti-unti naglilikha ito ng mga kakaibang anino sa dingding. "Teroy! Ang mga bata!" Sigaw ng nanay niya habang yakap-yakap ang tatlo niyang kapatid. Mabilis namang bumangon ng tatay niya. Ang kanyang mukha na kanina'y puno ng pagod sa pagsasaka, napalitan ng isang tapang dulot ng matinding desperasyon. Paglabas ng tatay niya, kaagad nitong hinablot ang itak na nakasukbit sa dingding ng bahay. "Romar, sa likod ka. Bantayan mo ang mga kapatid mo. Huwag mo silang iiwan. Ako na ang bahala sa demonyong yan." Dahil sa sinabi ng kanyang ama, hindi na rin nakapaghintay ang nilalang. Sa isang iglap, ang marupok na bubong ay gumuho. Isang dampuhalang anyo ang bumagsak sa sahig, kasabay ng pagkalat ng alikabok sa paligid. Hindi ito tao, hindi rin lubos na hayop. Ito ay may mahabang galamay na tila pakpak ng kabog, matutulis na kuko na kasing haba ng daliri, at mga matang tila nagniningas sa uling sa gitna ng kadiliman. Nang makita ito ng tatay niya, kaagad itong sumugod ng walang pag-aalinlangan. Paglapit nito sa nilalang, bigla itong sumigaw ng malakas habang winawasiwas ang hawak nitong itak. "Huwag ang pamilya ko! Huwag kami!" Nagtagal ng ilang minuto ang pakikipaglaban dito ng kanyang ama, hanggang sa may narinig silang tunog ng bakal na tumama sa matigas na balat. At nang makita ito ni Romar, nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang tibay ng katawan ng nilalang. Biglang umangil ng malakas ang nilalang, isang tunog na hindi nanggagaling sa lalamunan kundi sa kailaliman ng impyerno. Dahil dito, kung kaya't muli itong inatake ng kanyang ama, ngunit ang nilalang ay mabilis. Bago pa makadepensa si Mang Teroy, isang kuko nito ang humablot sa kanyang dibdib. Narinig nila ang lagutok ng buto at ang pagsabog ng dugo sa hangin. Sa isang kisap mata, bumagsak ang kanyang ama habang tulalang nakatingin sa kanya. "Ha? Tay!" Akmang susuguri na ni Romar ang nilalang para ilayo ito sa tatay niya, pero kaagad siya nitong pinigilan. At dito nakita niya ang tingin nito na parabang nagsasabi ng, "Huwag na, Romar. Iligtas mo ang nanay at mga kapatid mo." Bumagsak si Mang Teroy sa sahig. Nagtamo ng matinding pinsala sa dibdib at tiyan. Mabilis siyang naligo sa kanyang dugo. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin ang kanyang wisyo at katapangan. Bago siya mawala ng malay, nasaksak pa niya ang hita ng nilalang, dahilan para ito ay mapaatras habang tumitili ng malakas. Bagaman sugatan, nagngangalit pa rin ang galit nito. Nagsimula na itong magwala, sinira ang bawat harang sa bahay habang pilit na nilalawayan ang kanyang tinamong sugat.
Nakita ni Romar ang takot sa mata ng kanyang ina at mga kapatid. Alam niya na kung mananatili sila, lahat sila ay mamamatay. Walang sabi-sabi. Kagad siyang pumasok sa loob ng silid kung saan naroon ang nanay niya, kasabay ng pag-wika niya rito ng, "Kailangan na nating umalis. Nay, halika na!" Maya-maya pa, binuhat niya ang isa sa mga maliliit na kapatid niya habang inaakay ang kanyang ina at iba pa. Halos gapangin nila ang pinto sa likod, makatakas lang. Sinulit nila ang pagkakataon dahil sa mga sandaling yon, pansamantalang nabulag sa galit at sakit ang nilalang. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang boses ang kanyang narinig. Isa itong boses na mahina, malamig at tila nang gagaling sa malayo. "Kuya, huwag niyo akong iwan." Si Luna, nakahiga sa kanyang banig, hindi makagalaw. Ngunit may kakaiba sa kanya. Ang kanyang mga mata na dati masiyahin ay naging maputla at halos puti na lahat. Ang kanyang balat ay naging kasing lamig na ng yelo. Sinubukan ni Romar na lapitan ang kapatid niya, ngunit isang malakas na hampas mula sa nilalang ang nakapagpabagsak sa natitirang dingding na namamagitan sa kanila. Ang aswang ay biglang tumayo sa harapan ni Luna. Hindi niya ito sinaktan. Sa halip, ang nilalang ay tumitig sa kanya. Isang nakakatakot na ngisi ang gumuhit sa mukha nito, na tila bang nangangahulugan na meron itong mas maitim na plano para sa kanyang kapatid. Doon nakita ni Romar ang isang kakilakilabot na katotohanan. Si Luna ay hindi lamang biktima. Ang nilalang ay hindi lamang pumapatay. Naghahanap ito ng alipin. Ang kakaibang itim na ibon na ginamot at tinulungan ni Luna ang nag-iwan ng isang makapangyarihang sumpa. Sumpa na bumuhay sa matandang ibinigkis ang sumpa ng kamatayan sa kanyang alaga sa pagbabakasakaling muli itong makakabalik sa mundo ng mga buhay. Dahil dito, si Luna ay naging isang tagasunod, isang nilalang na walang sariling kalayaan, isang kaluluwang nakagapos sa kapangyarihan ng aswang. Ang sitwasyon ni Luna ay tulad ng isang alipin na nakakadena sa kanyang Panginoon. Ang aswang ang nagdidikta ng kanyang bawat galaw, bawat hininga. At ang pagmamahal na ibinigay ni Luna sa ibon ay naging kadena na humihila sa kanya patungo sa kadiliman. "Luna! Magpakatatag ka!" Ngunit gaano man kalakas ang sigaw niya, nananatiling bingi ang kanyang kapatid. At paunti-unti, ang anyo ni Luna ay nagsimulang magbago. Ang kanyang mga kuko ay dahan-dahang humahaba at isang itim na likido ang lumalabas sa kanyang mga mata. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, nakita ni Romar na ang titig nito ay hindi na bilang isang kapatid, kundi bilang isang estranghero. Sa sobrang takot para sa kanyang ina at mga natitirang kapatid, at sa bigat ng katotohanang hindi na niya maililigtas si Luna, gumawa siya ng isang pinakamahirap na desisyon. At ito ay walang pakundangang paghilas sa kanyang ina at mga kapatid, papalabas ng bahay, patungo sa kadiliman ng gabi, habang pilit na ipinagsasawalang bahala ang naiwang amang nag-aagaw buhay at ang kapatid na naging alipin ng isang makapangyarihang aswang. Dumaan ang gabi, nakarating sila sa bahay ng isang babaylang nakatira sa karatig baryo. Napuntahan nila ang bahay nito dahil sa tulong ng mga kapitbahay nilang nagmagandang loob. Hindi ordinaryong aswang ang kumuha sa iyong kapatid, Romar. Ang kinalaban ng iyong ama ay isang maranhig. Isang patay na ayaw mamahinga. Isang nilalang na ang katawan ay kasing tigas ng nara at ang kapangyarihan ay nanggagaling sa mga espiritu ng ligaw.
Ipinaliwanag ng babaylan na si Luna ay hindi lamang biktima. Siya ay ginawang sisidlan. Ang itim na ibon na ginamit niya ay ang busaw o ang itim na anino ng maranhig. Dahil sa pagkalinga ni Luna rito, kusang bumukas ang kanyang pagkatao upang maging tahanan ng espiritu. Ang kapatid mo ay wala ng kaluluwa. Ang katawan niya ay bahay na lamang ng ibon at ang kanyang leeg ay nakagapos sa isang kadenang bakal na nakabaon sa mismong dibdib niya. Isang kadenang tanging ang maranhig lamang ang nakakahawak. Dahil sa paliwanag ng babaylan, iniwan sila nitong tulala at nag-iisip ng malalim. Gulong-gulungan, sinikap niyang manatili sa kanyang wisyo. At pagkaraan ng ilang oras, nang bumalik na ang kanyang lakas, nagpasya siyang umuwi sa pag-asang maililigtas pa niya ang kanyang ama. Ngunit ang bumungad sa kanila ay isang tagpong habang buhay na uukit sa kanyang isipan. Natagpuan nila si Mang Teroy sa gitna ng nawasak nilang sahig. Wakwak ang tiyan nito, tila kinuha ang lahat ng laman loob, at ang pinaka nakakakilabot, nawawala ang ulo nito. Walang bakas ng dugo na tumalsik sa paligid, tila ba sadyang hinigop ang bawat patak ng buhay mula sa kanyang katawan. Ang alaala ng amang matapang ay nauwi sa isang katawang walang muka at walang dangal. Dala ng matinding puot, pinuntahan ni Romar ang bahay ng matandang aswang sa dulo ng sapa. Ang bahay na alam niyang pinagmula ng lahat ng sumpa. Ngunit pagdating nila roon, alikabok at sapot ng gagamba lamang ang naroon. Walang tao, walang nilalang. Gabi lang silang lumalabas. Ang maranhig ay hindi natutulog sa bahay na bato o kawayan. Natutulog sila sa ilalim ng lupa, sa mga ugat ng puno, at sa mga himlaya ng patay. Dahil sa sinabi ng babaylan, walang pagdadalawang isip niyang sinunog ang bahay. Sinabuyan din niya ng mga pangontra ang paligid bago nila ito tuluyang nilisan. At sa pagdaan pa ng mga araw, wala siyang ibang hangad kundi ang kamatayan ng maranhig. Inalam niya ang lahat ng pangontra laban dito at ang gabi ng paglabas nito. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, nag-abang siya sa kanilang bakuran, tangan ang itak ng kanyang yumaong ama na binasbasa ng langis at luya ng babaylan. Marami ang gustong tumulong noon sa kanya, pero sinikap niyang harapin ito ng mag-isa. Ilang oras ang lumipas, mula sa dilim ng kakahuyan, narinig niya ang tunog ng kumakalinsing na bakal. Dahan-dahang lumabas ang maranhig, matayog, tuyot ang balat na tila uling at ang mga mata ay nanlilisik. Ngunit ang mas masakit panoorin ay ang nasa likuran nito. Si Luna. Naglalakad si Luna na tila isang manika na pinapakilos ng mga pising hindi niya nakikita. Sa gitna ng kanyang dibdib, may isang makapal na kalawanging kadena na nakatusok sa kanyang balat, direkta sa kanyang puso. At ang dulo nito ay hawak ng maranhig. Wala nang kislap ang mga mata ni Luna, at sa tuwing ibinubuka niya ang bibig niya, hindi boses ng tao ang lumalabas, kundi ang matinis na nakakangilong huni ng itim na ibon. Habang pinagmamasdan niya ito, di niya maiwasang malungkot buhat sa pagkadurog ng kanyang puso. Luna! Pasensya ka na. Tumingin si Luna sa kanya, ngunit ang aninong itim sa loob ng kanyang mata ay kumislap. Pilit na inaalis ang wisyo nitong dahan-dahang nagkakaroon ng liwanag. Nang mapansin ito ng maranhig, kaagad nitong itinaas ang kanyang kamay at kasabay nito ang katawan ni Luna ay biglang binalot ng itim na balahibo. Ang kapatid ng dati katuwang sa lahat, isa na ngayong ganap na alipin,
ng isang buhay na sandata na susunod sa bawat hudyat ng kanyang Panginoon. At sa pag-atumal nito, buong puwersa itong sumugod sa kanya. Hindi ito mabilis na lumalapit para yakapin siya, kundi para paslangin siya. Maraming ipinamalas na abilidad si Luna. Matinding dagok ang pinagdaanan dito ni Romar dahil na rin sa nag-uumapaw nitong lakas at bilis. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon, alam niya na hindi ito mananalo sa kanya. At ang tanging pumipigil sa kanya para tapusin ito ay ang natitira niyang pagmamahal para sa kapatid niya. Subalit, mabilis na tumatakbo ang oras. Kinakailangan niyang magpasya kung ililigtas ang katawan ng kanyang kapatid o palayain ang naghihirap nitong kaluluwa. Sa gitna ng labanan, naitarak ni Romar sa dibdib ni Luna, eksakto sa pinakagitna ng kalawanging kadena. Isang nakakabinging tili ang kumawala. Hindi boses ng matanda, kundi ang huling iyak ng itim na ibon bago ito naging abo. Sa pagpanaw ni Luna, ang kadena ay naputol. Ngunit ang galit ng maranhig ay lalong nag-alab. Nang bumagsak sa lupa ang wala ng buhay nitong katawan, nawala ng kontrol si Romar. Ang kanyang lumbay ay naging pagkakataon para sa maranhig. Sa isang kumpas ng tuyot nitong kamay, tumilapon siya papalayo. Naramdaman niya ang pagbali ng kanyang mga buto sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. At sa isang kisap mata, nawala na siya ng lakas para tumayo. Kagad na lumapit ang maranhig sa kanya. Ang mukha nito ay tila bungo na binalutan lamang ng lumang katad. Itinaas nito ang kanyang matutulis na kuko upang hiwain ang kanyang lalamunan. Sa sandaling yon, naramdaman ni Romar ang lamig ng kamatayan. Ang paningin niya ay nandilim at ang tanging naririnig niya ay ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Ngunit habang nasa ganun siyang estado, may isang milagro ang nangyari. Hindi pa itong iyong oras, anak ng lupa. Mga salitang nagpabalik ng kanyang pag-asa. Kalaunan, dito niya nakita ang puting tela na may mga ukit ng sinaunang baybayin na biglang bumalot sa braso ng maranhig. Dumating ang babaylan. Hawak niya ang isang bumbong ng kawayan na naglalaman ng pinaghalong dumi ng kidlat, benditadong langis, at abo ng 7 klaseng kahoy. Romar, ang itak! Itarak mo sa anino, hindi sa katawan! Pagsigaw ng babaylan ng mga katagang yon, ginamit niya ang huli niyang lakas sa kanyang katawan. At sa tulong ng babaylan na pansamantalang nagpahinto sa galaw ng nilalang, itinarak niya ang itak sa lupa kung saan naroon ang anino nito. Kasabay nito, ibinuhos ng babaylan ang mahiwagang langis sa paanan ng nilalang. Ang lupa ay tila naging putik na kumunoy. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa ang maranhig, kundi ang unti-unting mapalingon habang ang kanyang katawan ay dahan-dahan ng hinihigop pabalik sa kailaliman ng lupa kung saan siya nararapat. Sa isang huling ungol ng pagkabigo, tuluyan na itong naglaho. At sa isang kisap mata, tumigas ang kumunoy hanggang sa tubuan ito ng mga ugat. Hingalman at duguan, pilit siyang tumayo. Akala niya tapos na ang lahat, ngunit habang inaalalayan siya ng babaylan, bahagya itong napatingin sa direksyon ng kanilang baryo. May mga nakita silang usok na kulay itim na namumuo sa iilang kabahayan. Ang maranhig ay tuso, Romar. Bago natin siya napabalik sa ilalim, nag-iwan siya ng mga yanggaw. Ang kanyang kamandag ay naisali na sa ilang mga taga-baryo sa pamamagitan ng pagkain, laway, o hangin. Ito ay isang kakayahan na siya pilitang nagpapabago sa isang ordinaryong tao. Kung hindi ito maaagapan, ang buong baryo ay magiging kuta ng mga halimaw bago sumapit ang susunod na kabilugan ng buwan.
dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi niya na naisipan pang magpahinga. Bagaman nanghihina, kailangan niyang maging katuwang ng babaylan sa paglilinis. Bago nila ito simulan, kailangan muna nilang hanapin ang mga taong may mapulang gilid sa kanilang mga mata at mga taong hindi na makatingin ng diretso sa liwanag ng araw. Ang mga biktima na nasa simula pa lamang ng pagsalin ay maaari pang iligtas gamit ang kalamansi, buntot ng pagi at langis ng babaylan. Ngunit ang mga taong tuluyan ang nalinlang ng dilim, wala nang ibang paraan kundi ang itak. Pagkaraan ng ilang minuto, nagsimula na silang maglakad pabalik ng baryo. Ang gabi ay tahimik, ngunit alam nila na sa bawat pinto na kanilang kakatukin, maaaring isang kaibigan o isang kaaway ang naghihintay. Ang laban para sa kanyang pamilya ay natapos na, ngunit ang laban para sa kanyang baryo ay nagsisimula pa lamang. Ang huling gabi ng paglilinis ay hindi puno ng karangalan, kundi ng malalim na pighati. Sa ilalim ng patnubay ng babaylan, nilibot nila ang bawat sulok ng baryo. Ang mga nayanggaw ay hindi na mga tao. Sila ay mga aninong mabilis na kumilos, may mga matang tila kristal na nabasag at mga kuko na laging may bakas ng sariwang lupa. Pagdating nila sa unang bahay, bumungad sa kanya ang isa sa mga kaibigan niya na nagkaroon ng sumpa. Nang makita niya ito, ibang-iba na ito sa paningin niya. Pilit niyang tinataga ng kanyang sarili hanggang sa bulungan siya ng babaylanang. Ang isang ito ay wala ng pag-asa. Tapusin mo na siya, Romar. Bigla siyang binalot ng matinding takot. Ayaw niyang pumatay ng tao, lalo na ang taong malapit sa kanya. Pero anong magagawa niya? Habang tumatagal, mas lalo lang itong binabalot ng matinding sumpa. At dahil sa kanyang pag-aalangan, napilitan ng babayla na kumilos. Huwag ka nang mag-isip. Kung patuloy kang magdadalawang isip, dadalawa lang ang posibleng mangyari sa iyo. Maging katulad ka nila o mamatay ka ng maaga. Magpakatatag ka. Ginagawa natin ito para sa ikabubuti ng marami. Pagkaraan ng ilang minuto, marami na silang pinasok at kinuhanan ng buhay. Pero sa lahat ng pinapaslang sa kanya, ang amang kinakagat ang sariling anak ang hindi niya makakalimutan. Bakas sa mukha ng ama ang matinding lungkot at pagkasuklam sa kanyang ginawa, ngunit dahil sa sumpa ng yanggaw, nanatili itong nasa ilalim ng kontrol ng itim na mahika. Kinakailangan nilang sunugin ang bahay nito, lagyan ng langis ng babaylan, lalo't wala nang natira sa kanyang pamilya. Dagdag pa ni Romar na nangyari rin ang yanggaw sa kanyang mga kapatid, ngunit dahil sa maagap na pagtulong ng babaylan at sa langis nito, nailigtas nila ang mga ito. Dumaan ang mga araw. Pagkatapos ng madugong linggo, tumayo ang babaylan sa gitna ng liwasan ng baryo. Hawak niya ang isang lumang banga na puno ng abo ng mga sinunog na halamang gamot at mga alaala ng mga pumanaw. Romar, ang sugat sa katawan ay naghihilom. Ngunit ang sugat sa isipan ay maaaring maging mitya ng panibagong sumpa. Upang mabuhay ng payapa ang mga natitira, kailangang baunin ng hangin ang kanilang mga pait. Nagsimulang magbigkas ng orasyon ng matanda. Isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan sa buong baryo na kaagad namang napansin ng mga tao. Ito ang mahika ng pagpapakalimot. Ang mga magulang na nawalan ng anak ay iisiping namatay ang mga ito sa isang malubhang sakit sa katawan. Ang mga bakas ng labanan sa mga dingding ay tuluyan ng naging malabo, tila isang panaginip na unti-unting kumukupas sa bawat paggising. Sa loob ng ilang buwan, bumalik ang sigla sa baryo. Ang mga tao ay muling nagtawanan sa bukid,
muling nagluluto sa kanilang mga kalan at ang takot sa aswang ay naging mga kwentong matatanda na lamang na hindi na talaga pinaniniwalaan. Ngunit para kay Romar, ang mahika ay hindi naging ganap. Bilang tagapagtanggol at katuwang ng babaylan, naiwan sa kanya ang sumpa ng pag-aalala. Pinagmasdan niya ang kanyang mga kapatid na naglalaro sa bakuran, masaya at tila walang dinanas na lagim. Hindi nila alam na ang kanilang buhay ay binayaran ng dugo ng kanilang ama at kapatid. Sa bawat gabi na naririnig niya ang kaluskos ng dahon at huni ng ibon, hinahaplos niya ang pilat sa kanyang braso at itak na nakatago sa ilalim ng kanyang higaan. Ang baryo ay payapa, ang mga alaala ay bauna sa limot. Ngunit si Romar ay nanatiling gising, ang huling bantay sa gitna ng katahimikan. Lumipas ang mga taon. Ang kanilang baryo ay dahan-dahan ang umunlad. Ang mga kalsadang dati ay putikan at madilim, nalatagan na ng semento at poste ng ilaw. Marami ang naglalaro tuwing gabi at marami na ring bagong bahay ang naitayo. Naging buhay na muli ang kanilang lugar, malayo na sa panganib at sa mga nilalang ng kaliwa. Ngunit sa kabila nito, madalas pa ring pag-usapan ng babaylan at ni Romar ang tungkol sa nangyari sa kanyang ama. Hindi niya ito makalimutan at habang buhay na itong magiging bigkis sa kaluluwa niya. Marami siyang pinagsisihan pinuno at kagaya ng iba, isa lang siyang batang naghahanap ng kalinga ng ama. Batid niya na habang buhay na siyang hindi magiging masaya, na para bang kahit ano ang marating niya, meron at meron pa ring kulang. Ito ay ang pagmamahal ng isang ama. Dahil dito, nagpasya siyang talikuran ang pangkaraniwan niyang buhay. Ginugol niya ang kanyang kabataan sa pagsunod sa yapak ng babaylan hanggang sa tuluyan na rin siya nitong gawing disipulo. At sa basbas ng nanay niya, nakasama na siya sa lahat ng lugar na pinupuntahan nito. Hindi lang sila sa hindang naglilibot, dahil may mga lugar din silang liblib na pinupuntahan. At sa loob ng mga taong yon, hindi na biro ang kanyang naging karanasan. Dito na pagtanto ni Romar na may mga kalaban pala silang nakaharap na di hamak na mas malakas sa maranhig. Wala na rin siyang takot sa mga ito, kaya kapag may pagkakataon, siya na ang nagpapataw ng kamatayan. Gustong-gusto ni Romar ang pumapaslang ng mga nilalang na para bang ito ang kanyang pamamaraan para maipaghigante ang mga mahal niya sa buhay. Kalaunan, nang makuha na niya ang lahat ng bagay na dapat niyang malaman, hinirang siya ng babaylan bilang bagong sibol na antingero. Matapos nun, 7 buwan siyang naglibot sa mga karatig lugar para mangaso ng mga aswang at iba pang mga nilalang ng kaliwa. Kalaunan, nang medyo manawa na siya sa ganoong buhay, umuwi siya sa kanila para ipagpatuloy ang buhay sa piling ng kanyang pamilya. At paunti-unti, ang sakit na nararamdaman niya ay dahan-dahan na ring naghilom. Tuluyan na rin niya yung nakalimutan, lalo na noong nagkaasawa siya. Pero alam niyo, pinuno, na kahit masaya na si Romar, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang masalimuot na dinanas ng kanyang ama at kapatid. Pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin nawala sa kanya ang pagkamangha noong minsan niyang masaksihan ang langis ng babaylan kontra sa mabangis na maranhig.